Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel, ang Sarap Grabe. And my name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito ay gagawa tayo ng tablea leche flan. Bago tayo magsimula at para updated tayo sa ating latest recipe, just click the subscribe button and the notification bell. Ang ingredients para sa caramel ay sugar at tubig. Paghaluin natin ito. At over low medium heat, bring this to boil. Huwag natin ito haluin para maiwasan mag-form ng crystals. Boil this for 5 minutes or hanggang sa mag-light brown na ang kulay nito. Immediately transfer them sa mold dahil madali itong tumigas. Set this aside. Ang mga ingredients naman para sa tablea leche flan ay tablea, essence, instant coffee, eggs, evaporated at condensed milk. First, i-chop natin ang tablea para madali itong matunaw. Sa kawaling gagamitin natin, ilagay natin dito ang instant coffee, chopped tablea, at ang kalahati ng evaporated milk. Haluin muna natin ito para mag-well blend ang mga ingredients. Then, ibuhos natin ang kalahating evaporated milk. Over medium heat, boil this for a few minutes or hanggang sa matunaw na ang tablea. Palamigin ito. In another bowl, pinag-separate ko ang 10 egg yolks at ang egg whites. Egg yolks lang ang gagamitin natin dito. Plus, isama natin ang 2 whole eggs, essence, at ang condensed milk. Haluin ito ng bahagya. Then, dahan-dahan ilagay dito ang tablea mixture. I-strain natin ito. Haluin. At i-transfer natin sa mold. Ito ay may kapal na 1 inch. Then, seal your molds with foil. Bago natin ito i-steam, make sure na napreheat mo muna natin ang tubig over high heat. Then, turn it to low heat. Steam it for 15 minutes. Mapapansin nyo na medyo jiggly pa ang ating leche flan. Okay lang yan dahil continuous pa naman ang pag-init nito. At by the time na lumamig na ang ating leche flan, ito ay eksaktong perfect and creamy leche flan. And now it's done! Our tablea leche flan. Hi guys! Advance Merry Christmas! Ayan, at napapalapit na po ang Pasko at syempre alam ko sa mga mami na katulad ko na nagpe-prepare na tayo kung ano ihahanda natin sa ating Pasko. At bago yan, meron tayong special or buena mano na recipe. Ito ay ang ating tablea leche flan. So ang tablea talaga ay nagre-represent ng Christmas sa ating mga Pilipino kasi ito ay made in Filipino chocolate na cocoa. Grabe yung aroma niya especially kapag gumagawa ko ng tablea tsokolate drink na ginawa na natin dito yan sa ang Sarap Grabe. 3 versions na. Kung gusto niyo mapapanood, please click the link in description box. Naku, nag-aamoy talagang Pasko ang ating bahay. Hindi lang one night, hindi lang Noche Buena ang paggawa ko nito, kundi kung kailan ko lang maisipan na gawin ito, gagawin ko talaga. Kasi Pasko, it bring us happiness. At talaga, September pa lang, excited na tayo sa paparating na Pasko. Tada! Tada! Ayan, sarap po. Naku, ginagawa ko pa lang chocolate na talaga. Alam niyo ba, nakagawa na rin tayo ng chocolate leche flan. Creamy, napakasarap no. Naku, super, yun ang first time kong gumawa ng flavored na leche flan. Coconut, naku, napakasarap. Grabe, coconut leche flan. Lambot. Creamy. Oh. Lambot. Alam niyo kung secret din talaga sa creamy leche flan, yung malambot, konting undercook lang natin. Instead na
Kunyari, nakasanayin na natin 30 minutes, gawin natin 20 minutes. Yung tablea ang ginamit ko, syempre, mahirap na tayong makahanap sa Maynila ng purong tablea. So, ang ginamit ko, yung nabibili sa grocery, yun, hindi siya talagang puro. Para siyang pag kinain siya, meron siyang konting sweetness na matitikman natin. Pero hindi siya sweetened tablea. Lang siya, may konting tamis lang ng konti. Kasi kapag sweetened, talagang siyempre sweetened, matamis talaga. Pero ito, may konting paklapan ng konti dahil sa cocoa, may konting tamis din. Tapos nakatulong din talaga yung ating paglagay ng ating kape. Pero don't worry, hindi naman siya lalasang talagang coffee, kundi ito ay nagpapa-enhance lang ng chocolatey flavor ng tablea natin. So, ayan, tignan nyo, konting-konti rin nilagay natin ng 1/2 teaspoon ng talaga. Sarap po, grabe. Yes. Ayan pa guys, kung meron pa kayo ibang gustong request na flavored na leche flan, please comment down in the comment box. Ayan po, maraming salamat sa inyo lahat, and bye!